Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga biliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilangan ng hamon ng pandemya.
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Laarni Corpus Baribad. Sumasa himpapawid mula sa bayan ng Paniki. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng katotohanan bago gumawa ng anumang hakbangin batay sa mga nakalap na impormasyon mula sa balitang napakinggan. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na inyong una, masusuri ang katotohanan bago gumawa ng anumang hakbangin batay sa mga nakalap na impormasyon mula sa balitang napakinggan. Ikalawa, mapahahalagahan ang pagsusuri ng katotohanan mula sa balitang napakinggan sa lahat ng panahon at pagkakataon. Natitiyak kong kayo ay handa na mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Muna balikan ang inyong pag-aralan noong paraang Lunes. Natatandaan pa ba ninyo ito mga anak? Ito ay patungkol sa pagsasabi ng katotohanan sa otoridad, anuman ang maging bunga nito na ibinahagi ni Ginang Robian Sullivan. Sige nga, isulat o i-type ninyo ang salitang tama kung gusto ang ginawa ng tauhan sitwasyon at mali naman kung hindi. Handa na mga anak? Una, ibinalik ni Carl ang napulot niyang pitaka sa kanilang kapitan. Kung tama ang inyong sagot, mahusay mga anak. Ikalawa, inilihim ni Mang Ben ang nasaksihan niyang pagnanakaw ng kanilang kapitbahay. Kung ang inyong sagot ay mali, magaling, ito ang wastong sagot. Ikatlo, inamin ni Prince sa kanilang kapitan ang ginawa niyang pagnanakaw sa isang butika. Kung tama ang inyong sagot, binabati ko kayo sapagkat ito ay tumpak. Magaling mga anak sapagkat batid kong naaalala niyo pa ang inyong nakaraang aralin. Mahalagang magsabi ng katotohanan sa lahat ng oras at pagkakataon, anuman ang maging bunga nito. Ngayon ay alam kong handa na kayo para sa panibagong paglalakbay tungo sa bagong kaalaman at karunungan. Tara na't magpatuloy tayo mga anak. Ngayon, nais kong pagmasdan ninyo ang mga larawang naka-flash sa inyong mga screen. Ano-ano ang mga nakikita ninyo? Maaari ninyong i-comment ang inyong mga sagot. Kung ang sagot ninyo, ito ay mga larawan ng radyo, telebisyon, computer, pahayagan o dyaryo ay tama ka. Mula sa mga ito ay nakakakuha tayo ng iba't ibang balita o impormasyon na nakatutulong sa ating pamumuhay sa araw-araw. Mahalagang mahanap ng isang tulad mo ang katotohanan sapagkat ito ang nagiging batayan sa bawat desisyong gagawin mo. Marapat na pag-aralan muna ang mga impormasyong nakalap bago ito isakilos o isagawa. Kung kaya, mahalaga at nararapat na maging mapanuri tayo sa lahat ng mga balitang ating naririnig, nababasa o napapanood. Ang pagiging mapanuri ay makatutulong sa bawat isa para sa tamang pagpapasya. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mapanuri? Paano ka nagiging mapanuri? Ito ay ang pagiging masiyasat sa mga bagay na bago sang-ayunan ay nasusuri mo muna ng lubos upang makagawa ka ng tamang desisyon. Paano kaya natin dapat suriin ang mga balitang ating napapakinggan sa radyo, nababasa sa mga pahayagan, o napapanood sa mga telebisyon sa internet? Makaaapekto ba ito kung mali ang impormasyon na ating naihatid sa ating kapwa? Ngayon ay pakinggan ninyo ang maikling dialogo na aking babasahin. Ito ay usapan ng magkakaibigan minsan sa kanilang online kumustahan. Sino-sino kaya sa kanila ang marunong sumuri ng katotohanan? Pagsuri ng katotohanan mahalaga. Isinulat ni Ginang Edlin F. Villanueva, ginuhit naman ni Ginang Ludilyn S. Mariano. Ang COVID-19 ay nagdulot ng mga pagbabago mula sa mga dating na ang taan ng kamuhay, pag-buhay, pag-usap, pag-aaral at pag-ay bago.
lahat ay po ginagawa namin. Isang Lunes na paaga ng pasok magkaibigan Eman, Mia, Max, Maria at sa platform para sa klase nila sa bati ni Eman. Ang umagaling sa iyo, battery ng kanyang mga kaibigan. Kangiti ang halatang halata ang pagkasabik sa iba o muling sa kasang atal. Nakahamos naman ang pagpatok sa paaralan. Ayon sa balita, wala pa rin daw face-to-face ngayong taon. Sabi niya, oo, totoo ang mabilis na sagot. Paano mo nasabing totoo? Tanong ni Virgie. Ang balitang iyan ay galing sa maliliit mong nagbabalita sa mga kilalang pakigan. Riing abot kaya naman pala nasabi yung totoo, hindi ka ni Virgie. Siyempre, hindi pag-aralan natin nung ang na huwag basta-basta naniniwala sa mga balita. Kailangan muna nating una, pakinggan at pag-aralan mo balita na panood, nababasa o napapakinggan, ang sabi ni Ed. Ikaw, magtanong-tanong muna sa mga nakatatanda na mas maalam sa katotohanan sabi ng naman. Ikatlo, magsaliksik bago tuluyang maniwala, ang pahabol na sabi naman ni Mads. Naputol na ang usapan ng mga magkakaibigan dahil magsisimula na ang kanilang klase kay Ginang Gomez. Naunawaan ba ninyong mga anak ang maikling usapan ng mga magkakaibigan? Kung ganoon, ay inyong sagutin ang mga sumusunod na tanong. Sino ang magkaibigan na nag-uusap-usap tungkol sa pagsusuri ng balita? Kung ang inyong sagot ay ang mga magkakaibigan ay sino sa Ed, Mads, Mia, Bridget M. Tama. Ikalawang tanong, sino kanila natin ng balita tungkol sa wala pang face-to-face class ngayong ito? Kung ang iyong sagot ay ang nagdangkita tungkol sa wala pa ring face-to-face class sa taong ito ay siya, mahuli ka ang iyong sagot. Ikatlo, paano sabi ni Ed ang balitang sinabi ni Mia may katotohanan? Kung ang inyong sagot ay sabi ni Ed na may katotohanan, ang ni Mia ay o ay aling-aling itong hit yung nagbalita at sa mga kilalang napakagaling mga anak. At panghuli, ano ang mga pada alalahin pagsusunod ng balita? Kung ang sagot mo ay ang mga paraan na dapat alalahanin sa pagsusok ng balita ay una, pakinggan at pag-aralan mabuti ang balitang napapanood at napapakinggan. Kinakailangan maging mapanuri sa lahat ng pagkakataon. Ikalawa, pagtanong-tanong mo sa mga tanda na mas alam sa katotohanan. Ikaw, magsaliksik bago tuluyang maniwala. Binabati ko kayo. Tunay na bawat tao ay may kanyang pananaw at unyong sa balitang narinig o pabasa short net. Ang magiging turis na naririnig na sa unang balita, pinapakit lamang masusing pag-iisip. Pag mga balita na nagbibigay ng tamang impormasyon, laban ng manas notinig. At mayroon din namang balik at ang layo nirang puri. Ang paninuri sa kapag-batas, kung ito ay nasusulat, ito ay libelo. Kung ito ay binigkas, dito ay slander. Subalit, libelo pa rin ang turing kung ang paninirang puri ay binigkas sa radyo o telebisyon. Alam nyo ba, sa Artikulo 353 Kodigo Penal ng Pilipinas, ang elemento ng libelo ay ang mga sumusunod. Una, pagbibintang ng isang kahiyahiyang gawa o kalagayan sa
Pangalawa, paglalathala ng mga bintang. Tatlo, pagkakakilala ng taong dating tanyag na nalaos. At ikaapat, pagkakaroon ng masamang hangarin. Mga kaulat, maglathala, exhibit o maging sa ng paninira ay responsable. Hindi lahat ng balitang naririnig, nababasa o napapanood man ay totoo. Ito ay dapat na may konkret ebidensya at may patunay. Ang pagsuri sa isang ay na may patay. Ang pagiging pagmatya at mapanuri sa balita tulong sa para laman at maunawaan natin tamang impormasyon. Tulad lamang ng ating kasalukuyang kaya ngayon at kinakarap lamang dito sa ating bansa ng paglalang nararanasan nating krisis ngayon tulad ng COVID-19 pandemic ay pagkalat ng mga impormasyon at mga balita of news sa social media na maaaring magresulta ng hindi maganda. HO ay nababahala rito. Hindi na ang natuway na rin ang ODEP ng maling at mga sa social media. Di gaya ng virus, mabilis pangaraw at pero ito na natatakot ang COVID-19 dahil sa informasyon binabahagi sa telebisyon, radyo at online ay ang nakasalalay. At ang epekto ng fake news ay maaaring mauwi sa mga sitong ay magiging fake news sa panahon ngayon. Mas mag-i tayo sa pamamahagi ng balitang ating harap para maiwasan ang mga fake news na kumakalat. Narito para maaaring gawin. Una, siguraduhin ang credibilidad mula ng impormasyon. Bago magbalilamin muna kung saan nanggaling ang impormasyon at suriin ang paraan ng pagbabalita. Ilan sa mga mapakatiwang sources ng mga balita ay ang mula sa gobyerno, balita mula sa mga media network at mga sangay gaya ng WHO. Ikalawa, tiyaking tama ang impormasyong ipapasa. Sa panahon ngayon ay maraming gumagamit ng social media. Mas dapat na tayong maging kritikal sa ating mga nababasa. Hindi lahat ng nakikita o nagba-viral online ay totoo dahil maraming nagkalat na fake news. Ikatlo, huwag magpadala sa emosyon ng nabasa. Likas sa atin ang pagiging emosyonal, gaya naman kapag may isang artikulo, blog, social, Ikatlo, huwag magpadala sa emosyon ng nababasa. Likas sa atin ang pagiging emosyonal, kaya naman kapag may isang artikulo, blog o social media post, na nakapukaw ng ating emosyon ay agad na natin itong paniwalaan kahit minsan ay fake news. Hindi dahil mabilis lang tayong maniwala, kundi dahil iyon ang gusto nating marinig na impormasyon sa mga panahon ng paghihirap. Ika-apat, think before you click. Isang magandang aksyon para maiwasan ang pagkalat ng maling impormasyon ay ang pagsasagawa ng think before you click mentality. Bago ka mamahagi ng balita, pag-isipan mo munang mabuti kung ano ang magiging epekto nito sa nakararami. Kung ano ang maganda at masamang dulot nito, kung mahalaga ba ito na malaman ng marami, at kung makatutulong ba ito sa sambayanan. Ikalima, kapag nakabasa ka ng mali, itama mo. Kung nakakita ka ng mga halimbawa ng peking balita sa social media, ikaw na mismo ang pumigil sa pagkalat nito. Kung alam mong mali,
Huwag mo nang ipamahagi para hindi madagdagan ang mga taong makakabasa nito. Paano malalaman kung fake news ang balita? Narito ang ilang paraan para malamang peke o fake news ang kumakalat sa social media. Una, hindi mapagkakatiwalaan ng source. Ikalawa, wala ang balita sa ginawa mong pananaliksik tungkol sa fake news. Ikatlo, kaduda-duda ang paraan ng pagbabalita. At ikaapat, hindi ibinalita ng mga TV network, dyaryo o radyo. Alam mo ba, sa ilalim ng Republic Act 10951 na nag-aamyenda sa Revised Penal Code, maaaring makulong ng hindi lalagpas sa 6 na buwan at magmulta ng hanggang 200,000 piso ang sino mapatutunayang nagkalat ng maling balita o fake news? Mahalagang tandaan natin mga anak. Una, suriin munang mabuti kung ang istasyon ng radyo o telebisyon maging ang uri ng pahayagang binabasa ay mayroong magandang reputasyon at tunay na mapagkakatiwalaan sa bawat balita na kanilang inuulat. Ikalawa, pakinggang maigi ang mga detalye na ibinibigay sa bawat balita upang mabalangkas ito ng tama. Ikatlo, mangalap o magsaliksik pa rin ng iba pang impormasyon para lalong mapatibay o para sumuporta sa balitang napakinggan o nabasa. Ikaapat, think before you click. Huwag basta-basta mag-share o mag-repost kung di pa lubusang nakumpirma kung totoo ang balita. At panghuli, maging responsableng mamamayan. Ibahagi kung ano ang totoong balita o impormasyon upang hindi magdulot ng negatibong epekto sa iba. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandaang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, lagyan ng check kung ang pangungusap ay nagpapahayag ng pagsusuri ng katotohanan bago gumawa ng anumang hakbangin at X naman kung hindi. Naunawaan niyo ba mga anak? Para sa unang tanong, naipaliwanag ko ng maayos at may kumpletong detalye ang balita ukol sa bagyo dahil nakuha ko ito sa ulat mismo ng Pag-asa na siyang otoridad sa pag-uulat sa kalagayan ng panahon. Kung ang inyong isinagot ay check, ikaw ay magaling sapagkat ito ay tama. Ikalawang tanong. Sinasabi ko agad sa aking mga kaibigan ang balitang naririnig ko mula sa aking kapitbahay. Ulitin ko, sinasabi ko agad sa aking mga kaibigan ang balitang naririnig ko mula sa aking kapitbahay. Kung ang sagot mo ay X, mahusay ang iyong sagot sapagkat ito ay tama. Siguraduhin muna ang balitang naririnig kung may katotohanan bago ito ipamalita sa iba. Pangatlong tanong. Sinisigurado kung tama ang impormasyong sasabihin ko upang maiwasan ang pagbibigay ng maling balita o fake news sa iba. Sinisigurado kung tama ang impormasyong sasabihin ko upang maiwasan ang pagbibigay ng maling balita o fake news sa iba. Kung ang iyong sagot ay check, binabati kita sapagkat ito ay ang wastong sagot. At pang-apat na tanong, lagi kong tinatandaan na hindi lahat ng balitang naririnig o nalalaman ko ay totoo. Kaya,
inaalam ko muna kung sino ang tamang otoridad na aking lalapitan upang matiyak ang katotohanan tungkol dito. Ulitin ko mga anak, lagi kong tinatandaan na hindi lahat ng balitang naririnig o nalalaman ko ay totoo. Kaya inaalam ko muna kung sino ang tamang otoridad na aking lalapitan upang matiyak ang katotohanan tungkol dito. Kung ang sagot mo ay check, mahusay mga anak. Ito ay tama. Okay mga anak, panghuling bilang. Iniiwasan kong makapagbigay ng maling impormasyon sa iba, kaya tinitiyak ko na sa tamang kinauukulan lamang ako sumasangguni. Ulitin ko mga anak, iniiwasan kong makapagbigay ng maling impormasyon sa iba, kaya tinitiyak ko na sa tamang kinauukulan lamang ako sumasangguni. Ang sagot ay check! Napakagaling ninyo mga anak! Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-4 na baitang, Ginang Laarni Corpus Baribad, sumasahing papawid mula sa bayan ng Paniki, na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na.
Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning and happy learning, my dear young scientists of Tarlac Province. You are watching Aral TarlakHenyo via Facebook Live, YouTube, and the RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac 828 FM. Today is Wednesday and that's September 29, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your explorer buddy in the world of science.
Alright, so prepare yourselves for another fun learning adventure. We are now on the second week of your module that is in Lesson 3 entitled Materials That Decay. Again, the title of your module, that is Materials That Decay. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another fun learning adventure is about to begin. Now, if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0910-389-6434. Now, that's 0910-389-6434. So on our broadcast episode, my dear young scientists of Tarlac Province, of course, you are expected to identify the materials that undergo fast or slow decay. Number 2, describe the materials that undergo decay. Now, you'll have a deeper understanding of the learning objectives as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen attentively. Now, to test your understanding on the previous episode last Monday, let's have a short review by answering our first learning adventure. The direction is: study the pictures found on your module. Name each picture and write it on the given table. Check the proper column that describes how the given materials undergoes decay. Again, the direction is: study the pictures found on your module. Then name each picture and write it on the given table. Check the proper column that describes how the given material undergoes decay. Now, for those who are watching with us via Facebook Live, you may type the word fast, that's FAST, if the materials is fast decaying. And the word slow, that's SLOW, if the materials is slow decaying. You will have 5 seconds to answer in every picture. So whenever you're ready, my dear young scientists, let's go ahead with item number 1. For material number 1, is it fast or slow decaying? Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up. Did you put a check mark under fast decaying? Well, great. That is correct. Because dried leaves can easily decompose in a natural process. In fact, according to the research, it takes 3 to 6 months for leaves to decompose. Now, moving on to picture number 2. How will you describe the materials being flashed on your screen? Is it fast or slow decaying? Whenever you're ready, my dear young scientists, here's your 5 seconds. Alright, so time's up. Did you put a check mark under slow decaying? Wow, amazing, because that is correct. In fact, according to research, wood from trees like stumps, branches, and limbs will take a very long time to decompose, upwards of 50 to 100 years if left whole. Alright, so now class, moving on to our picture number 3. And there you go. So as you can see on your screen, whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up class. Did you put a check mark under fast decaying? Well, that's awesome because you are absolutely correct. And as an added information, my dear young scientists, you know what? That decaying plants also are a food supply for soil organisms. Now, moving on to picture number 4. And there you go.
So for picture number 4, whenever you're ready, my dear young scientist, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Did you put a check mark under fast decaying? Great, young scientists, and your answer is correct. Now moving on to picture number 5. There you go. As you can see on your screen, that is a dead body of an animal. So is it fast or slow decaying? Whenever you're ready, my dear young scientist, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. What you see on the picture is a dead body of an animal. So did you put a check mark under fast decaying? Wow, amazing! Your answer is absolutely correct. However, some animals might take 6 months to 18 years to fully decompose because the decomposition process is determined by various factors. So I want you to take note of that, my dear young scientist. Alright, so I am very much proud of you, my dear young explorer, in accomplishing our first learning adventure. With that, you really deserve a virtual clap. And of course, that only shows you understood the lesson in our last episode, right? And for those who did not get a perfect score, that's perfectly fine because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning. So stay tuned and get your module and hold your pen and let's go with our broadcast learning episode today. So to start with, let's try to understand the following guide questions. My dear young scientists, as you can see on your screen, we have 2 guide questions here. Number 1, what are the factors that contribute to the causes of the decay? Then guide question number 2, how will you dispose the materials that undergo decay? So to answer that, let's take a look at the following materials that will be flashed on your screen. Now, what you see on your screen are the materials that we usually found in our local community. And those are rotten fruits, right? So my dear young scientists, I want you to observe that very carefully. And again, class, those materials are examples of living things that undergo decay. In other words, biodegradable or decaying materials can be break down into natural components such as bacteria, enzymes, and fungi. A material is decaying when it has molds, it has foul odor, it has worms, and bubbles forming. However, my dear young scientists, the process of decay is not uniform among plants and animals. Some materials will decay fast, some will take a long time. And moreover, the organic matter in the soil come from decayed plants and animals. And eventually it becomes organic fertilizer. And when we say organic fertilizer, these are organic in a compost pit and reaches the soil, supplying nutrients for plant growth. On the other hand, some factors that contribute to the decaying process of the materials, we have sunlight, then the water, and the action of microorganisms. Again, please take note, my dear young scientists, some factors that contribute to the decaying process of the materials. Those are the pictures that we have on your screen. So we have sunlight, water, and of course, microorganisms. And in addition, some were compressed under water and thick layers of soil over millions of years. They were converted into fossil fuels such as coal, oil,
or natural gas. And these fuels are used by power stations, factories, motor vehicles, and others. So please take note that those are the fossil fuels such as coal, oil, or natural gas. And these fuels are used by power stations, factories, motor vehicles, and others. Now, my dear young scientists, to summarize our learning today, take note that there are things that will die and decay and others will not. And those things that do not decay can be recycled, such as plastics, and those that do enrich the soil. So please remember that those things that do not decay can be recycled, such as plastics, and those that do enrich the soil. Alright, so class, I hope you grasp the different materials that decay, whether they are fast or slow, and their properties, specifically those materials that undergo decay, that we usually found in our local community. Now, to test your understanding, let's have our next learning adventure by answering the activity. The direction is: study the pictures found on your module. Name each picture and write it on the given table. Check the proper column that describes how the given material that undergoes decay. I repeat, the direction is: study the pictures found on your module. Name each picture and write it on the given table. Check the proper column that describes how the given material undergoes decay. Now, for those who are watching with us via Facebook Live, you may type the word fast, that's F-A-S-T, if the material is fast decaying. And then the word slow, that's S-L-O-W, if the materials is slow decaying. Now remember, you will have 5 seconds to answer in every picture. So whenever you're ready, my dear young scientists, let's take a look at our picture number 1. That looks familiar, right? Alright, so your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Did you put a check mark under fast decaying? That's F-A-S-T? Great! That is correct, because dried leaves can easily decompose in a natural process. Now moving on to picture number 2. And there you go. So as you can see on your screen, that is our material. Now, how will you describe this material being flashed on your screen? Is it fast or slow decaying materials? Whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. So did you put a check mark under slow decaying? That's S-L-O-W. Wow, amazing, because that is correct. Now this time, let's have picture number 3. And there you go. So as you can see on your screen, that is our materials. For number 3, whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead and your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, class. Those are withered flowers and leaves. So did you put a check mark under fast decaying? Wow, that's impressive, because you are absolutely correct. Now this time, let's have picture number 4.
And those are dry twigs or stems. Whenever you're ready, my dear young scientist, here's your 5 seconds. Go! Alright, so time's up, class. Now, did you put a check mark under fast decaying materials? That's F-A-S-T. Great, my dear young scientists. Your answer is absolutely correct. That material is fast decaying. Now, moving on to picture number 5. And that is a dead body of an animal. So whenever you're ready, my dear young scientists, here's your 5 seconds. Go! Alright, so time's up, class. Now what you see on the picture is a dead body of an animal. And that is a bird. Now, did you put a check mark under fast decaying? Amazing! Your answer is absolutely correct. That picture, or the dead body of an animal, is an example of fast decaying. Alright, so class, let me again congratulate you for accomplishing this activity. And of course, for your very active participation, especially those who are watching with us via Facebook Live. So my dear learners, you really deserve this virtual clap. And I know you enjoyed our adventure, right? So my dear young learners, always put it on your mind that fast decaying materials become organic fertilizers that enrich our soil. In addition, fast decaying materials are objects that easily rot or decompose because of the bacteria or microorganisms that it has absorbed. Now this time, your final assessment, my dear young scientists. Let's have our last activity found on your module. Now here's the direction. Let me just go ahead and read that to you, so you listen carefully. The direction is, copy the activity in your notebook. Color the box with green if the material will decay easily, and blue if the material will not decay in a short time. Now let me repeat the direction. Again, copy the activity in your notebook. Color the box with green. That's G, R, E, another E, and end if the material will decay easily. And blue, that's B, L, U, E, if the material will not decay in a short time. You are now very excited, right? So let's go ahead and take a look at our activity. And of course, for those who are watching with us via Facebook Live, you may type the word green if the material will decay easily, and blue if the material will not decay in a short time. Whenever you're ready, my dear young scientists, what are we waiting for? Come on and let's explore and discover item number 1. For picture number 1 that is being flashed on your screen, if you know the answer, go ahead, young scientist, and you may now begin. Alright, so time's up, class. For picture number 1, the correct color is blue because that material will not decay in a short time. Now, how about this picture? Looks familiar, right? Now, whenever you're ready, my dear young scientists, your 5-second timer starts now. Alright, so time's up, my dear young scientists. The correct color is green because the material
that is being flashed on your screen can be easily decay. Then how about picture number 3? And there you go. So that is our next material. Now what can you say about this? Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead. Your 5-second timer starts now. Alright, so time's up. What you see in the picture is an example of materials that will not decay in a short time. So the color is blue. There you go. Alright, so moving on to picture number 4. And as you can see on your screen, those are kangkong leaves. My favorite. Of course, our favorite, right? So if you know the answer, go ahead, my dear young scientists, and you may now begin. Alright, so there you go, class. Now the color is green because kangkong leaves can be easily decay in a natural process. Now this time, let's take a look at our last picture. We have here your favorite fruits, that is papaya. So do you think this can easily decay or not? If you know the answer, you go ahead and your 5-second timer starts now. And there you go, my dear young scientists. The answer is green. Fresh papaya can be easily decomposed in a natural process. Wow, looking at on my screen, it looks like you enjoyed that activity, my dear young scientists. With that, here's your virtual clap. And of course, you are all deserve that for being very active in our episode today, right? And I know you fully understood the lesson. So class, before we end up our episode, let me give you your home learning task based on the previous activities you have answered. So all you have to do is to complete the statements based on your learnings and understanding. So this is in your science notebook. Number 1, not all plants and animals undergo decay at the blank time. 2, the organic matter is soil is derived from plants and animals. It becomes blank fertilizer. 3, some factors that contribute to the decaying process of materials are sunlight, blank, soil, and action of microorganisms. And there you go. So that concludes our broadcast learning episode. I hope you were able to identify the materials that undergo decay, whether fast or slow, and its properties. Again, class, if you're having a hard time in understanding the directions, please don't be hesitant to ask some helps any of your family members. Again, get your module, pen and a paper. Don't forget to write your name, grade, and section, and please indicate the date for today. Until our next episode, that will be on Monday for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science 4 Science Buddy Explorer, saying the science of today is the technology of tomorrow. Thank you, my dear young scientists, and enjoy learning in the new normal. Paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino.
impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! And good morning, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. If you are a Converge subscriber, you can watch us on Channel 100. How are you, grade 4 learners?
I hope you are all safe, and I know you are ready for another fun and cool learning activities on mathematics. I am Shirley Hinaldo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. For today's lesson, we will multiply numbers up to 3-digit numbers by up to 2-digit numbers without or with regrouping. But before that, I want you to get your pen, paper, learning activity sheet, and your learner's material in Mathematics 4. I will give you 5 seconds to do it. Hurry up! Your time starts now. Moving on, let us first understand the concept of multiplication. What is multiplication? Multiplication, one of the 4 basic operations of arithmetic, gives the result of combining groups of equal sizes. In other words, multiplication is repeated addition. For example, analyze the addition problem. So we have 5 plus 5 plus 5. The answer is 15. Another way is we can write this addition problem as 5 times 3 equals 15. We use X symbol or read as times to tell that we are multiplying. It means that we are adding the same number over and over. We can visually show 5 times 3 equals 15 like this. There are 5 balloons in each set, and we have 3 sets. The total number of balloons are 15. Another example is 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 equals 10. Or we can write it as 2 times 5 equals 10. We can visually show 2 times 5 equals 10 like this. There are 2 cupcakes in each set, and we have 5 sets. The total number of cupcakes are 10. Now that we understand multiplying numbers, here are some concepts that you need to remember. Factors. Factors are numbers that are being multiplied. Product. Product is the answer in multiplication. Multiplicand. Multiplicand is the number or factor that gets multiplied. And multiplier. Multiplier is the number or factor that you are multiplying by. 781 times 95 equals 74,195. 781 and 95 are the factors. Again, factors are numbers that are being multiplied. 781 is the multiplicand, the number or factor that gets multiplied. 95 is the multiplier, or the number or factor that you are multiplying by. 74,195 is the product, or the answer in multiplication. Now, let's try to find the product of the numbers as fast as you can. 6 times 3. 6 times 3 equals 18. How about 10 times 7? 10 times 7 is equal to 70. Another example, we have 212 times 3. 3 times 2. 3 times 2 equals 6. Let's
put 6 in the ones place. Next is 3 times 1. 3 times 1 equals 3. Let us write 3 in the tens place. Another is 3 times 2. 3 times 2 is equal to 6. Let us write 6 in the hundreds place. So, the product of 212 times 3 is 636. For the next example, 421 times 4. 4 times 1? 4 times 1 equals 4. Let's put 4 in the ones place. 4 times 2? 4 times 2 equals 8. Write 8 in the tens place. 4 times 4. 4 times 4 is equal to 16. Then write 16. So, the product of 421 times 4 is 1,684. Did you get the correct answer? Good job! What if we are multiplying numbers up 3 digits by up to 2-digit numbers without or with regrouping? Take a look in the illustrative example number 1. We have 781 times 95. 781 is the multiplicand and 95 is the multiplier. We can solve this using the steps in order to multiply 2-digit and 3-digit numbers. First, multiply by the number in the ones place. Multiply the ones digit of the bottom factor or the multiplier by the top factor or the multiplicand and write the result. 5 times 1. 5 times 1 is 5. 5 times 8. 5 times 8 is equal to 40. Write 0 to the tens place and write 4 on the top of 7. Next is 5 times 7. So 5 times 7 is 35. 35 plus 4 at the top of 7 is equal to 39. Next step. Multiply by the number in the tens place. Multiply the digit in the tens place of the bottom factor by the top factor and write the result. Then, put 0 below the ones place or place blank since multiplier 9 is in the tens place. We continue with the example. Now, we multiply the 9 given in the tens place of the bottom factor of 95. 9 times 1. 9 times 1 is 9. 9 times 8. 9 times 8 is equal to 72. Write the result as 2 carry 7 at the top of digit 7. Next is 9 times 7. 9 times 7 equals 63. 63 plus 7 is equal to 70. Let us now add the product. Bring down 5. 0 plus 9 equals 9. 9 plus 2 equals 11. Carry 1 to 3. 3 plus 0 plus 1 equals 4. Bring down 7. So the product of 781 times 95 is 74,195. For the next illustrative example,
367 times 251. 367 is the multiplicand, while 251 is the multiplier. Let's again follow the steps in multiplying 2-digit and 3-digit numbers. First step, multiply by the number in the ones place. Multiply the ones digit of the bottom factor or the multiplier by the top factor or the multiplicand and write the result. 1 times 7. 1 times 7 is equal to 7. How about 1 times 6? 1 times 6 is 6. 1 times 3. 1 times 3 equals 3. Next step, multiply the number in the tens place. Multiply the digit in the tens place of the bottom factor by the top factor and write the result. Then, put 0 below the ones place or place blank since the multiplier 5 is in the tens place. 5 times 7. 5 times 7 equals 35. Then write the result. 5 carry 3 at the top of 6. 5 times 6. 5 times 6 equals 30. 30 plus 3 is equal to 33. Write the result, then put 3 at the top of 3. 5 times 3. 5 times 3 equals 15. 15 plus 3 is 18. Write now the result. Third step, multiply by the number in the hundreds place. Multiply the digit in the hundreds place of the bottom factor by the top factor and write the result. Put 0 below the tens place or place blank since the multiplier 2 is in the hundreds place. Let's continue. 2 times 7. 2 times 7 is equal to 14. Write 4, then put 1 at the top of 6. Next is 2 times 6. 2 times 6 equals 12. 12 plus 1 is 13. Write the result, then put 1 at the top of 3. 2 times 3. 2 times 3 equals 6. 6 plus 1 is 7. Last and final step, we need to add the result 367 plus 1,835 plus 734. Bring down 7. 6 plus 5 is 11. Carry 1 to the top of 3. 3 plus 3 plus 3 or plus 4 equals 10. 10 plus 1 equals 11. Put 1 at the top of 8. 8 plus 3 equals 11. 11 plus 1 equals 12. Carry 1 to the top of 7. 1 plus 7 equals 8. 8 plus 1 is 9. Therefore, the product of 367 times 251 is 92,117.
Remember the steps in multiplying 2-digit and 3-digit numbers. First step, multiply by the number in the ones place. Multiply the ones digit of the bottom factor or the multiplier by the top factor multiplicand and write the result. Next step, multiply by the number in the tens place. Multiply the digit in the tens place of the bottom factor by the top factor and write the result. Then, put 0 below the ones place or place blank. Third step, add the result. Alright, you know the steps in multiplying 2-digit and 3-digit numbers. And I think this time you are now ready to answer the problems in our activity. Please get your learning activity sheet, open it, and let us try to find the product of the given number. And for those who are watching live on our Facebook page, you may now type your answer in the comment box and answer as fast as you can. Here is the instruction in the activity. Read carefully the following situation, then choose the letter of the correct answer. I will give you 30 seconds in each item. For item number 1, Mr. Pasquagin has a coconut plantation. There are 323 coconut trees in a row. If there are 32 rows, how many coconut trees are there in all? A. 10,336. B. 13,360. C. 10,456. Or D. 11,676. I will repeat. Mr. Pasquagin has a coconut plantation. There are 323 coconut trees in a row. If there are 32 rows, how many coconut trees are there in all? A. 10,336. B. 13,360. C. 10,456. Or D. 11,676. Your 30 seconds start now. How many coconut trees are there in all? Good job! The answer is letter A. There are 10,336 coconut trees. Number 2. Mr. Manalo sold 13 boxes of marbles. If each box contained 23 marbles, how many marbles did he sell? A. 939. B. 299. C. 197. D. 286. Again, Mr. Manalo sold 13 boxes of marbles. If each box contained 23 marbles, how many marbles did he sell? A. 939. B. 299. C. 197. Or D. 286. 30 seconds start now.
Time's up. The answer is letter B. Very good. There are 299 marbles sold by Mr. Manalo. Number 3. The Lisay receives a daily allowance of 185 pesos. How much does she receive in 30 days? A. 5,250. B. 3,220. C. 2,550 or D. 4,420. Again, for item number 3, the Lisay receives a daily allowance of 185 pesos. How much does she receive in 30 days? A. 5,250 pesos. B. 3,220 pesos. C. 2,550 pesos or D. 4,420 pesos. Your time starts now. Alright, what is your answer? It's letter C. Very good. The Lisay receives 2,550 pesos in 30 days. For item number 4, Ryan pays 1,250 pesos a month for his room rental. How much does he pay in 12 months? A. 15,000 pesos. B. 14,000 pesos. C. 24,450 pesos. Or D. 22,326 pesos. For item number 4, Ryan pays 1,250 pesos a month for his room rental. How much does he pay in 12 months? A. 15,000 pesos. B. 14,000 pesos. C. 24,450 pesos. Or D. 22,326 pesos. 30 seconds start now. Ryan paying 12 months? The correct answer is letter A, 15,000 pesos. Alright, for our last problem, Jasmine spends 900 pesos in a week. How much does she spend in 5 months? A. 19,000 pesos. B. 17,000 pesos. C. 16,000 pesos. Or D. 18,000 pesos. I will repeat. Jasmine spends 900 pesos in a week. How much does she pay in 5 months? A. 19,000 pesos. B. 17,000 pesos. C. 16,000 pesos. Or D. 18,000 pesos. Another 30 seconds to answer. Go.
minds off. The correct answer is letter D. Jasmine spent 18,000 pesos in 5 months. Great job, kids! I hope you enjoy our activity this morning. And please continue to answer the remaining problems on your learning activity sheet after our radio lesson. Okay? There you go! Congratulations, grade 4 learners! Just practice and apply what you have learned on this session. I hope you learned a lot today. I am Shira Lindir Hinaldo, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Ramos Tarlac, saying, be happy not because everything is good, but you can see the good side of everything. Stay safe, everyone. Until next time, goodbye. back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Isang maganda at mapagpalang araw ng pagkatuto, mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Mabuhay! Kayo'y nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahimpapawid sa DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Ang inyong tulay sa karunungan na maghahatid ng kaalaman sa inyong tahanan. Kumusta na kayong lahat? Ako ang inyong guro, Teacher Mary Jean, mula sa distrito ng Timog, Herona. At sa loob ng 25 minuto ay makakasama
ninyo sa makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Kung gusto ninyong mas makabuluhan ang pakikibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, mag-message lang sa ating chat box. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating aralin para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda na ang inyong learner's activity sheet, papel at panulat. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar, maayos at malinaw na signal upang lubos ninyong maunawaan ang ating broadcast. Nagmeryenda na ba kayo? Mabuti naman kung ganoon upang maging alerto kayong makibahagi sa ating aralin. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagtukoy sa mga bahagi ng binasang kwento. Ito ay ang simula, kasukdulan, at katapusan. Bibigyan din natin ng pansin ang wastong pagbasa at pagsulat para sa wastong pakikipagtalastasan. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learner's activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Ikalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At ikatlo, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ito na ang inyong pansin sa pakikinig. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, basahin na ang kwento. Isulat ang hinihinging impormasyon o elemento ng kwento sa bawat kahon. Narito ang kwento. Si Rene ay ibinili ng bisikleta ng kanyang magulang. Pinapayagan siyang magbisikleta, ngunit bawal sa kanya ang magpunta sa highway. Isang araw, nangahas si Rene na pumunta sa highway. Hindi niya nakita ang paparating na sasakyan, kaya dinala siya sa ospital. Ngayon, atin nang punan ang bawat kahon para sa tauhan, tagpuan, at banghay. Hayan, may mga nag-comment na ng kanilang mga payak na pangungusap. Ang sabi ni Jessa ng Matapitap ES, ang mga tauhan ay sina Rene at ang kanyang magulang. Magaling! Ang sagot naman ni Melissa para sa tagpuan, ito ay sa bahay at highway. Mahusay! Nag-comment naman si Rachel para sa banghay. Narito ang kanyang kasagutan. Ibinili ng bisikleta si Rene ng kanyang magulang, pero di siya sumunod sa payo, kaya siya na ospital. Mahusay! Sa lahat ng nag-try na sumagot, mga bata, mahusay! Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating talakayan. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na ang kwento ay binubuo ng 3 elemento: ang tauhan, tagpuan, at banghay. Ngayon, handa na ba kayo na atin nang talakayin ang tungkol sa bahagi naman ng kwento? Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin ngayon, halina at magtalakayan tayo. Ano nga ba ang kwento? Ang maikling kwento ay isa sa mga anyo ng panitikan.
Ito ay maiksing salaysay na naglalaman ng isang kwentong may mahahalagang pangyayari. Sa kabila ng pagiging maiksi nito, maaari nitong taglayin ang lahat ng elemento ng maikling kwento. Kadalasan, ito ay mapupulutan ng magandang aral at nag-iiwan ng panibagong karunungan sa isip ng mga bata. Ang maikling kwento ay marami ring pakinabang. Ilan na rito ay ang mga sumusunod. Una, ang mga taong nagmamadali ay makakabasa nito sa isang upuan lamang dahil nangangailangan lamang ito ng kaunting panahon para matapos. Ikalawa, nagbibigay ito ng kasiyahan sa isang tao pagkatapos magbasa. Ikatlo, nagpapasigla ito sa isang tao na nagbasa ng iba pang kwento. At panghuli, nagiging isang paraan ito upang maibalik ang hilig ng isang tao sa kanyang pagbabasa. Malinaw na ba mga bata? At narito naman ang mga bahagi ng kwento. Una, ito ay ang simula. Ang simula ay ang unang bahagi ng kwento. Dito ipinapakilala ang mga tauhan. Naglalaman din ito ng kaalaman sa tagpuan at iba pang mahahalagang detalye. Ikalawa, tinatawag itong kasukdulan. Kasukdulan ang pinakamataas at kapanapanabik na pangyayari sa isang kwento. At ang pangatlo ay ang katapusan. Katapusan naman, mababasa ang magiging solusyon ng suliranin sa kwento. Ngayon mga bata, makinig ng kwento. Ngayon, si Jella. Ating basahin at unawaing mabuti ang ating kwento. Makinig na mga bata. Si Jella. Sabik na sabik si Jella. Dumating na kasi ang nanay niyang si Aling Inday. 2 taon ding nawala si Aling Inday. Galing siya ng Taiwan. Sumama si Jella sa tatay niya sa paliparan. Hiniram nila ang bagong jeep ni Tito Totoy para makapunta doon. Susunduin nila si Aling Inday. Pagdating sa paliparan ay naghintay pa sila. Hindi pa kasi dumarating ang eroplanong sinasakyan ni Aling Inday. Hindi nagtagal, may narinig na tinig si Jella. Jella! Totoy! Malakas na sigaw ni Aling Inday na mag-ama. Inay! Sigaw din ni Jella sabay takbo ng mabilis habang papalapit sa kanyang ina. Marami akong pasalubong sa inyo, anak! Sambit ni Aling Inday. Ay jacket, bag, damit at laruan. Salamat, Nay! Sagot ni Jella. Pero mas gusto ko po na nandito ka na. Kasama ka na namin ulit. Masayang umuwi ng bahay ang buong pamilya at hindi na umalis ng bansa si Aling Inday. Ngayon mga bata, kung naunawaan ninyo ang ating kwento, atin nang himay-himayin ang bahagi nito batay sa ating tinalakay kanina. Para sa simula, ano nga ba ang simula ng ating kwento? Narito. Sabik na sabik si Jella. Dumating na kasi ang nanay niyang si Aling Inday. 2 taon ding nawala si Aling Inday. Galing siya ng Taiwan. Sumama si Jella sa tatay niya sa paliparan. Hiniram nila ang bagong jeep ni Tito Totoy para makapunta doon. Susunduin nila si Aling Inday. Ayan, malinaw ba mga bata? Para naman sa bahaging kasukdulan. Pagdating sa paliparan, naghintay pa sila.
Hindi pa kasi dumarating ang eroplanong sinasakyan ni Aling Inday. Hindi man nagtagal, may narinig na tinig si Jella. Jella! Totoy! Malakas na sigaw ni Aling Inday nang makita ang mag-ama. Inay! Sigaw din ni Jella, sabay takbo ng mabilis papalapit sa kanyang ina. Marami akong pasalubong sa inyo, anak. Simula ni Aling Inday. May jacket, bag, damit at laruan. Ngayon, pumunta naman tayo sa bahaging katapusan. Salamat, Nay, sagot ni Jella. Pero, mas gusto ko po na nandito ka na, kasama ka na namin ulit. Masayang umuwi ng bahay ang buong pamilya at hindi na umalis ng bansa si Aling Inday. Ngayong natapos mo nang maunawaan ang mga bahagi ng teksto, anong mabuting aral ang natutunan mo? Handa ka na ba? Magaling kung ganon. Mula kay Christina, ang sabi niya, ang ginintoang aral ay pahalagahan ang kabutihan at sakripisyo ng ating mga magulang. Napakahusay! Para sa lubusang pagkaunawa sa ating aralin, ihanda na ang inyong learning activity sheets at magtalakayan na tayo sa unang gawain. Isulat ang inyong mga sagot sa inyong answer sheet. Sumulat ng maayos at malinis. Panuto. Babasahin natin ang kwentong Tandang at Bulate at pagkatapos sagutin ang mga tanong. Handa na mga bata, narito na ang kwento. Tandang at Bulate. Umaga na sa kabukiran. Maagang lumabas si Bulate. Nais niyang masikatan ng araw. Sa di kalayuan, nakita niya si Tandang. Si Tandang ay lumapit sa kanya at akmang kakainin siya. Nagulat si Bulate at nag-isip ng mabilis. Biglang nagsalita si Bulate. Kaibigan! Simula ni Bulate. Bago mo ako kainin, mayroon sana akong hiling. Nais ko munang marinig ang maganda mong boses. Natuwa si Tandang sa sinabi ni Bulate. Alam ni Tandang na maganda ang kanyang boses. Tumilaok siya ng mahaba. Ang hindi niya alam, nagtago na si Bulate sa ilalim ng lupa. O ngayon, kung naintindihan nyo ang ating kwento mga bata, atin nang sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang pamagat ng kwento? I-comment na ang inyong mga sagot sa ating chat box. Pangalawang tanong, ano ang simula ng kwento? Pangatlo, ano ang kasukdulan ng kwento? At bilang 4 hanggang 5, ano ang naging wakas ng kwento? Mag-comment na mga bata! Tapos na ba kayo mga bata? Kung tapos na, atin nang tunghayan ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, ano ang pamagat ng kwento? Ang pamagat ng kwento ay Tandang at Bulate. Pangalawang tanong, ano ang simula ng kwento? Eto na, umaga na sa kabukiran, maagang lumabas Bulate, nais niyang masikatan ng araw. Sa di kalayuan, nakita niya si Tandang. Si Tandang ay lumapit sa kanya at akmang kakainin siya. Pangatlong tanong, ano ang kasukdulan ng kwento? Nagulat si Bulate at nag-isip ng mabilis. Biglang nagsalita si Bulate. At pang-apat na tanong, ano ang naging wakas ng kwento? Eto na. Natuwa si Tandang sa sinabi ni Bulate. Alam ni Tandang na maganda ang kanyang boses. Tumilaok siya ng mahaba. Ang hindi niya alam,
nagtago na si Bulate sa ilalim ng lupa. Ang galing! Laging tandaan na ang kwento ay binubuo ng 3 bahagi. Ang simula na nasa unahan, kasukdulan na nasa gitna, at katapusan na nasa dulo. Lagi din nating ugaliin ang pagbabasa ng maayos para sa lubos na pagkaunawa. Pansinin ang iyong mga sagot. Sa unang bilang, tumutukoy ito sa unang bahagi ng kwento kung saan makikita ang tauhan, tagpuan, at iba pang mahahalagang detalye. Tandaan, ito ang tinatawag na simula. Sa pangalawang bilang naman ay tumutukoy sa pinakamataas at kapanapanabik na pangyayari sa kwento. Ito ang tinatawag na kasukdulan. At sa huling bilang, tumutukoy ito sa kung paano ginawa ng solusyon ng suliranin sa kwento. Ito ang tinatawag na katapusan. Malinaw na ba mga bata? Sa palagay ko, malinaw na at naintindihan na ninyo ang ating aralin. Dumako na tayo sa ating ikalawang pagsasanay. Isulat ang hinihinging bahagi ng kwento sa ating story map pagkatapos nating basahin. Parami ng parami. Malungkuting mag-aaral si Lorena. Lagi lamang siya nakaupo sa lilim ng isang punong mangga sa kanilang paaralan. Sapat na sa kanya ang manood sa mga batang masayang naglalaro sa malawak na palaruan. Isang araw, sa kanyang panonood, isang mag-aaral ang napaupo sa tabi niya. Habol nito ang paghinga at bigla na lamang tumulo ang luha. Sa takot ni Lorena, nasabi niya sa mag-aaral, "Anong nangyari sa iyo?" Inaatake na pala ng hika ang mag-aaral na katabi niya. Tumayo si Lorena at nagtatakbo palayo sa mag-aaral. Pagbalik ni Lorena, kasama na niya ang kanilang nurse. Mula noon, naging matalik na silang magkaibigan. Masayahing mag-aral na si Lorena. Lagi na siyang may kausap. Lagi na siyang may kalaro. Hindi lamang isa, kundi parami ng parami ang kanyang nagiging kaibigan. Ngayon, atin nang punan ang ating story map na ang pamagat parami ng parami. Para sa simula, malungkuting mag-aaral si Lorena. Lagi lamang siya nakaupo sa isang lilim ng punong mangga sa kanilang paaralan. Sapat na sa kanya ang manood sa mga batang masayang naglalaro sa malawak na palaruan. Para naman sa kasukdulan mga bata, inaatake pala ng hika ang mag-aaral na katabi niya. Tumayo si Lorena at nagtatakbo palayo sa mag-aaral. Pagbalik ni Lorena, kasama na niya ang kanilang nurse. Mula noon, naging matalik silang magkaibigan. At para sa ating huling bahagi, katapusan, masayahing mag-aaral na si Lorena. Lagi na siyang may kausap. Lagi na siyang may kalaro. Hindi lamang isa, kundi parami ng parami ang kanyang nagiging kaibigan. At para sa ating pangwakas na gawain, narito ang ating panuto. Babasahin ninyo ang kwentong Si Pagong at si Maching. Pagkatapos ay ibigay ang mga bahagi nito. Hanapin ang kwento sa Google na nasa slide natin. O kaya ay ipakwento ito sa mga magulang o kina lolo at lola. Sa ibaba nito, sumulat ng isa o dalawang pangungusap tungkol sa kabutihang asal na natutunan mo mula sa kwento. Maaari ninyong gawin ito pagkatapos ng ating broadcast. Tandaan mga bata, ugaliin lagi ang pagsulat ng maayos at malinis para ang inyong guro na magwawasto matutuwa sa inyo.
Maaari ninyo itong isulat sa inyong kwaderno o sa inyong answer sheet. Kung tapos na kayo, itago na ninyo ang inyong mga learning activity sheets at ito ay dadalhin ng inyong mga magulang sa eskwelahan para ito ay maiwasto ng inyong mga guro. Talaga namang may maraming pakinabang ang pagbabasa ng maikling kwento. Hindi natin alam, baka ikaw mismo ang makahanap pa ng ibang pakinabang nito. Kaya, magbasa ng mga maikling kwento. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Basta mga bata, huwag ninyong tatandaan na maraming pakinabang ang pagbabasa ng maikling kwento. Ang pagbabasa ng maikling kwento ay kasing halaga sa pagsulat nito. Ang lahat ng tao o lahat ng mag-aaral ay may kalayaang magsulat nito. Upang maging husto ang kakayahang magsulat, kailangang magbasa ng maraming maikling kwento upang malaman ang mga estilo at paraan nito sa pagsulat. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Mary Jean, na nagsasabing paraan ng edukasyon sa panahon ng pandemiko, gawing dekalidad at kaaya-aya ang pagkatuto. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SBO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM
DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competencies na nakasusuri ng mabuti at di mabuting may dudulot sa sarili at miyembro ng pamilya ng anumang babasahin, napapakinggan at napapanood. Natitiyak pong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin ngayong araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay nais ko muna kayong subukan kung may natutunan nga kayo sa inyong nakalipas na aralin patungkol sa mabuting at di mabuting na idudulot ng mga babasahin. Handa ka na ba? Kung handa ka na, narito ang panuto. Basahin at unawain ang bawat sitwasyon at isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad sa pangungusap at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, si Luis ay mahilig magbasa ng comics kaya marami siyang nakukuhang impormasyon na magagamit niya sa kanyang pag-aaral. Kung ang sagot mo anak ay mali, mahusay ka. Pangalawang bilang, si Alex ay mahilig magbasa ng diksyonaryo upang mapanawak ang kanyang kaalaman. Magaling kung tama ang iyong sagot. Pangatlo, paborito ni Jerwin ang magbasa ng aklat dahil ito ay nakakatulong sa kanyang pag-aaral. Kung ang sagot mo anak ay tama, mahusay ka kung ganon. Pang-apat na bilang, mas kinagigiliwan ng mga kabataan ngayon ang magbasa ng magazine patungkol sa mga showbiz update kaysa magbasa ng aklat. Kung ang sagot mo ay mali, nag-iisip ka nga, kaya ikaw ay magaling anak. At ang panghuling bilang, nalilipasan ng gutom si Jasper dahil sa paglalaro ng Mobile Legends. Kaya siya ay nagkasakit. Kung ang sagot mo ay tama, tumpak ka anak. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung perfect score ka, great job! At natutuwa akong may natutunan ka nga sa inyong nakalipas na aralin at para naman sa ating panibagong leksyon ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa mabuti at di mabuting na idudulot ng mga napakinggan at napanood. Ang media mga anak ay mga kasangkapan o mga kagamitang ginagamit upang mapadali ang paghahatid ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa kapaligiran. Katulad na lamang ng telebisyon, pakikinig sa radyo, ngunit kailangan natin ng masusing paggabay, lalo na ang mga magulang sa kanilang mga anak. Dahil ang media ay maaaring makalason sa kanilang isipan at iyan ay maaaring makatira sa kanilang kinabukasan, di ba? Kaya dapat nating alamin ang buong katotohanan bago paniwalaan ang mga bagay-bagay na nakikita at naririnig sa ating mga kapaligiran. Maggamit ang media. Ito ay upang mabigyang paalala ang mga tao na mag-ingat sa kanilang mga kilos o salita dahil ang pagkakaroon ng mapanuring isipan ay isang katangian na maaaring may pagmalaki ng isang tao. Dahil nakikilala mo kung aling bagay ang nakakabuti o nakakasawa sa atin. Kaya naipapakita ito mga anak sa pamamagitan ng
Una, pagtatanong, pagsusuring mabuti at pamimili ng pinakamahusay na sagot bago gumawa ng kahit na anong desisyon. At narito ang isang maikling kwento na aking isinulat upang kapulutan natin ng mabuting aral na taglay ang mapanuring isipan sa pagkilala kung ano ang mabuti at di mabuting dulot ng pakikinig at panonood sa telebisyon. Kaya makinig na mabuti upang mas lalo niyong maintindihan ang ating leksyon. Dahil maya-maya lamang mga anak, ay may mga katanungan ako patungkol sa ating kwento. Kaya ihanda na ang iyong mga tainga at makinig na mabuti. Dahil ang pamagat ng ating maikling kwento ay napaniwala si Bitoy. Ulitin mo nga kung anong pamagat ng ating kwento, anak. Tama, napaniwala si Bitoy. Si Bitoy ay nasa 5 baitang ngayong pasukan at mayroon siyang isang bagay na nais magkaroon. Ito ay ang cellphone. Kayo ba mga anak, may cellphone din ba kayo sa bahay? Okay. Kaya ang tanging libangan na lamang ni Bitoy ay manood ng telebisyon at makinig sa radyo. Dahil wala naman silang cellphone, di tulad ng kanyang mga pinsan na laging nagmo-mobile legend. Kaya naman nakakaramdam siya ng konting inggit na sana magkaroon din siya nito. At isang araw, habang abala ang kanyang nanay na naglilinis sa kusina, ay narinig niya sa pasilasta sa radyo ang patungkol sa murang presyo ng cellphone. Mga kaibigan, narito na ang pinakahihintay ng lahat. Maganda, matibay at higit sa lahat, abot kaya ng iyong bulsa. Sa halagang 999 may cellphone kira, pwede pang i-collect sa internet para makapag-Facebook at makapaglaro ng Mobile Legends. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-text na at ang unang 10 makakapag-text agad ay makakakuha ng freebies. Kaya text na! Natuwa si Bitoy sa kanyang narinig sa radyo. Dahil pakiramdam niya, ito na ang katuparan ng kanyang pangarap na cellphone. Kaya agad naman siyang napaniwala tungkol sa produktong kanyang narinig mula sa radyo. Wow! Gusto ko yan! Tama! Wala akong cellphone. Sasabihin ko ito agad kay nanay. Asan na kaya si nanay? Nay? Nay? Asan na kaya siya? Ayun siya sa kutina. Nay! May narinig po ako sa radyo. May murang cellphone at naka-sale daw po. At mukhang matibay po ang kanilang produkto. Kaya gusto ko pong magkaroon ng ganong cellphone, Nay. Para makamura po tayo. At syempre, para magamit ko na rin yung Facebook at makapaglaro ng Mobile Legend. Sige na po, Nay. Please po. Ito'y, anak, huwag kang magpadalos-dalos sa mga sinasabi mo. Hindi mo nga alam kung gaano katotoo ang narinig mo sa radyo. At agad ka nang naniniwala. Kahit bata ka pa lang, kailangan mong maging mapanuri sa mga napapakinggan at ganun din sa napapanood mo sa telebisyon. Dahil maaaring ikaw ay maloko ng mga taong gustong kumita lamang ng pera. Pero Nay, gusto ko pong magkaroon ng cellphone. At mura lang po yun, Nay. Sabi po matibay pa. Biglang narinig ni Lolo Ben ang pinagtatalunan ng mag-ina. Kaya, ano ba yung naririnig kong pinagtatalunan yung mag-ina? Maria, sumagot ka! Paano po itong apo nyo tayo? Nagpapabili ng cellphone sa akin. Kasi may narinig daw siya sa radyo kanina. Kaya kinukulit ako at ayaw akong tantanan. Lolo, mura at maganda po kasi yung cellphone na narinig ko sa radyo kanina.
At sabi pa, kapag mag-text daw agad, yung 10 unang customer na mag-order, may ibibigay na mga free. Kaya bilis na po, Lolo. Bilis na po natin para mas makamura po tayo. Hay nako, Apo, masyado kang bata para agad maniwala sa mga naririnig at napapanood mo sa TV at radyo. Ay, tandaan mo po, maraming manloloko ngayon. Huwag kang huwag magniniwala kahit may mga freebies baka mo. Kaya nako, hindi lahat totoo ang mga sinasabi nila po. Dahil gusto lang nilang makapenta para kumita ng pera. Kaya may mga pagkakataon na po na kapag nabili nila yung produkto nila, hindi pala nagtatagal ito. Dahil agad ding nasisira. Kaya gamitin mo ang isip mo ako para hindi masayang ang pera natin. Huwag pabigla-bigla tulad ng sabi ng nanay mo dahil masyado ka pang bata po. Naintindihan mo ba ang gusto naming sabihin sa'yo? Biglang natahimik si Bitoy sa mga narinig niya sa kanyang lolo. Kaya ang tugon niya ay, "Opo, Lolo, hindi ko na po ipagpipilitan ang gusto ko. At baka nga po agad ding masira. Kaya siguro mura yung benta nilang cellphone." Ay, salamat naman, Bitoy. At naunawaan mo na hindi maganda ang agad-agad naniniwala sa mga napapakinggan sa radyo maging sa napapanood sa TV. Tama yan na po. Hayaan mo. Pag nagkapera si Lolo, ay bibilhan kita ng cellphone. Basta, matuto ka lang maghintay at huwag magmamadali ha. Dahil kailangan muna natin i-budget ang pera natin. Opo, Lolo. Tatandaan ko po lahat ng mga sinabi niyo ni Nanay. Kaya, sorry po kanina, Nay, at di na po mauulit. Ayos lang yun, anak. Ang mahalaga, naunawaan mo na bago ka maniwala sa mga naririnig at napapanood mo, ay kailangan mo muna itong suriin at higit sa lahat, magtatanong o hihingi ka ng payo upang makaiwas sa mga manloloko. Maraming salamat po ulit sa mga payo niyo, Nanay, Lolo Ben. Kaya masayang-masaya silang mag-anak na nagkukwentuhan habang sila ay kumakain dahil muli na namang natuto si Bitoy mula sa kanyang mga pagkakamali. At dyan na nagtatapos ang aking maikling kwento para sa araw na ito. Nagustuhan niyo ba mga anak? Kung talagang nakinig nga kayo, narito ang mga tanong na dapat nating sagutin mula sa kwentong inyong napakinggan. Unang tanong, ano ang pamagat ng ating kwento? Tama ka kung ang sagot mo ay napaniwala si Bitoy. Pangalawang tanong, sino ang batang agad naniwala sa narinig mula sa radyo? Kung ang sagot mo ay si Bitoy, magaling ka. Pangatlong tanong, sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Ang mga tauhan sa kwento ay sina Bitoy, Aling Maria at Lolo Ben. Kung yan ang sagot mo, anak, mahusay ka. Pang-apat na tanong, ano ang nais ipabili ni Bitoy sa kanyang nanay? Kung ang sagot mo ay cellphone, tumpa. Pang-lima, bakit nais magpabili ng cellphone si Bitoy sa kanyang nanay? Kung ang sagot mo ay dahil narinig niya ito mula sa radyo, tama ka. Pang-anim, pumayag ba ang kanyang nanay na ibilan siya ng cellphone? Bakit? Kung ang sagot mo anak ay hindi, dahil hindi naman sila nakakasiguro kung matibay nga ang ibinibentang cellphone, magaling kung yan ang sagot mo anak. Pang-pito, ano naman ang payo ng kanyang Lolo Ben? Kung ang sagot mo anak ay huwag agad-agad maniniwala
sa mga naririnig, maging sa napapanood sa TV para makaiwas sa mga manloloko. Magaling kung yan ang sagot mo. Ano naman ang iyong natutunan sa ating kwentong binasa? Kung ang sagot mo anak ay dapat tayong mag-ingat at laging humingi ng payo sa mga magulang at nakatatanda upang mas higit tayong magabayan ng tama. Kung yan ang sagot mo, magaling. Kung ikaw si Bitoy anak, ganun din ba ang iyong gagawin? Ang pilitin ng iyong magulang kung may nais kang ipabili sa kanila? I-comment na yan sa inyong FB chat box upang mabasa naman natin ang inyong opinion. Hihintayin ko ang inyong mga reaksyon mga anak sa ilang saglit lamang. At narito na ang ilan sa mga tumugon sa ating mga tanong. Mula kay Kuya Macnel ng Balaya Victoria Tarlac, ang sabi niya, hindi po, dahil baka madaling matira ang cellphone na binibenta. Okay, very good. Maraming salamat sa iyong sagot. At may isa pang humabol. Mula sa batang-batang Victoria, ang sagot niya, hindi rin. Dahil kailangan po muna nating pag-isipan. Very good. Ang ating mga kilos o desisyon. Okay. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating programa sapagkat malaking tulong ito sa atin upang mapadali ang inyong pagkatuto sa ating aralin. Tunay nga na ang pagkakaroon ng matalinong pag-iisip sa pagtukoy kung ano ang mabuti at di mabuting naidudulot ng napakinggan at napanood sa TV ay isang katangian ng mga Pilipino na dapat ipagmalaki ng isang tao, lalo na ang isang batang tulad mo. Naway nagsilbing inspirasyon ang ating maikling kwento sa lahat. At mahalagang isa-isip mga anak na mayroon tayong tatlong konsepto na dapat nating bigyang halaga. At ang unang dapat nating tandaan ay magkaroon ng mapanuring isipan sa pagtukoy ng mabuti at di mabuting dulot ng ating napakinggan sa radyo at sa telebisyon. Dahil ang nakukuha nating iba't ibang uri ng informasyon sa media ay maaari nating gawing batayan upang mas malaman natin kung ano ang totoo o hindi. Sapagkat ito ay isang paraan anak upang masuri natin kung ano ang tama o maling impormasyon. Pangalawa, na dapat nating tandaan, ugaliing magtanong bago magsagawa ng anumang desisyon tungkol sa isang bagay upang makaiwas sa mga manloloko na may masamang hangarin sa kapwa. Dahil lahat ng ating naririnig at napapanood ay maaaring magdulot ng mabuti sa sarili at sa iba pang miyembro ng ating pamilya. Kaya kailangan muna nating suriin bago tayo maniwala, di ba? At pangatlo na dapat nating tandaan, humingi ng payo sa pamilya, lalo na sa mga nakatatanda upang mas higit nating magabayan ang ating mga anak sa tamang lalim. Kaya ang tamang pakikinig at panunood ng mga informasyon ay ginagawa sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga mas nakakaalam sa atin at bilang isang mag-aaral naman, kailangan mo na ang impormasyon ay dapat ito ay makatulong sa iyong pag-aaral at mapalawak ang iyong kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay upang mas maging matalino sa pagsusuri ng impormasyon. Kung mayroong masamang balitang narinig o napanood, huwag agad itong paniwalaan at huwag agad ipagkalat kahit kanino. Pagkusuriin muna itong mabuti at huwag padalos-dalos. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya mga anak sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Kaya ipagpatuloy ang kagandahang asal
At ito ang magiging hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Kaya sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa kanilang telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panutol. Lagyan ng check kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng kabutihang na idudulot ng anumang napakinggan at napanood. At X naman kung hindi. At para sa unang bilang, si Nika ay masaya sa tuwing napapakinggan ang paborito niyang programa sa radyo. Kaya madali siyang naniniwala sa mga naririnig niya mula rito. Ito ba ay check or X? Kung ang sagot mo ay X, magaling. Sapagkat hindi lahat ng programa sa radyo, maging ang patalastak ay hindi dapat agad paniwalaan. Dahil kailangan mo muna itong suriing mabuti bago natin paniwalaan. Pangalawa, maghapon na nanonood ng telenovela ang mga magkakaibigan na sina James, Rita at Juana. Kaya naman madalas nilang makaligtaang tapusin ang kanilang module. Kung X ang sagot mo, mahusay ka. Sapagkat higit na mas mahalagang pagtuunan ng oras ang pag-aaral kaysa ang panonood ng telenovela. Pangatlong bilang, pangarap ni Hana na maging newscaster pagdating ng panahon. Kaya naman lagi siyang nagbababad sa larong Mobile Legends upang mahasa ang kanyang talento. Kung ang sagot mo ay X, tumpa. Pang-apat na bilang. Kinahihiligan ni Kurt ang mag-order sa online sa tuwing may mapapanood siya sa TV. Ngunit agad naman niya itong sinusuri bago bilhin para makasiguro sa produkto. Ganun din ba ang iyong ginagawa? Kung check ang sagot mo anak, ikaw ay tama. Dahil sa panahon ngayon, marami na ang mga manloloko basta kumita lamang ng pera. At ang panguling bilang ay naglalaro si Sian nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. At nang sinagot niya ito, ay biglang sinabi na nasa ospital daw ang kanyang mga magulang. Hindi niya ito pinansin at agad na nagsumbong sa kanyang tiya. Sapagkat alam niyang kaalis lamang ng kanyang mga magulang papunta sa trabaho. Tama ba ang kanyang ginawa na? Kung check ang sagot mo, mahusay ka. Kaya huwag papansinin at agad na isumbong sa kapamilya ang mga ganitong uri ng panloloko upang mabigyan kayo ng payo at makaiwas sa mga may masasamang loob. Kaya binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong naunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Kaya inaasahan ko na kayo ay sasangguni sa inyong magulang o guro upang magabayan kayo ng tama. Isang leksyon na naman ang ating natapos. At naway nag-enjoy kayo mga anak sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang Ginang Luningning Mendoza, Galo, Tumasahing Papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac, broadcasting live here at Kamiling Tarlac.
This is Mark Jim Iboxit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? This COVID-19 pandemic has brought many challenges in our lives and even in our education. I am grateful that despite of these challenges, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Before we start our lesson, let us first answer the following activities. This is the direction. Write true if the statement is correct and false if not. Write true if the statement is correct and false if not. You are given 5 seconds to have your answer for each number. Are you ready? Let's start. Number 1. Consumers must read product labels when buying grocery items. Consumers must read product labels when buying grocery items. If your answer is true, you are correct. It is true that consumers must read product labels when buying grocery items. Number 2. Place fertilizers in containers and label as poisonous. Place fertilizers in containers and label as poisonous. The correct answer is true. We should place fertilizers in containers and label them as poisonous. Number 3. Dispose harmful materials properly. Again, dispose harmful materials properly. The answer is true, correct. It is true that we should dispose harmful materials properly. Number 4. Labels are not important in classifying materials as to useful or harmful. Labels are not important in classifying materials as to useful or harmful. The correct answer is false. Labels are important in classifying materials as to useful or harmful. And number 5, hazardous materials should be kept out of reach for children. Hazardous materials should be kept out of reach for children. There you go. If your answer is true, you are correct. Hazardous materials should be kept out of reach for children. I hope you got all the correct answers. If not, it is still fine as long as you did your best. At this moment, let's have a short review on your previous lesson. Do you still remember your previous lesson? Excellent! Last episode, we discussed about the importance of labels in recognizing useful and harmful materials. But before we proceed with our lesson for today, let's have a short quiz about the previous lesson. The direction is: identify the product label being described.
Identify the product label being described. You only have 5 seconds to answer each item. Okay, let's start. Number 1. This product label means that the product can be recycled. This product label means that the product can be recycled. The correct answer is recyclable. The recyclable product label means that the product can be recycled. Number 2. This product label means that the product is allowed for the followers of Islam or Muslims. Again, this product label means that the product is allowed for the followers of Islam or Muslims. The answer is halal. Correct. The halal product label means that the product is allowed for the followers of Islam or Muslims. And number 3, this product label means that the product can easily catch fire. This product label means that the product can easily catch fire. What is your answer, dear pupils? The correct answer is flammable. The flammable product label means that the product can easily catch fire. Class, did you get an excellent score? Impressive! It is great to know that you learned so well in your previous lesson. Today, we are going to have a continuation of our previous lesson. It is about the importance of labels in identifying useful and harmful materials. Now, I want you to look at each picture shared at your screen. Have you seen these kinds of materials? These are common materials found in our homes. How about these symbols or labels? Have you seen them before? These are what we call product labels. Product labels tell whether a material is harmful or not. Again, product label tells whether a material is harmful or not. These simple symbols and labels give ideas on how to use and store the product properly and in order to prevent accidents from happening and therefore save lives. It is a good practice that we read product labels before buying or using a product. Now, I want you to look at the image shown on your screen. Is it familiar? That is the product label for poisonous. The poisonous product label means that the product is harmful to the body and may also cause death. The poisonous product label means that the product is harmful to the body and may also cause death. These are examples of materials that have poisonous product label. Look at your screen. The product label shown is what we call food allergen warning. Food allergen warning warns consumers of ingredients that may cause allergy. Food allergen warning warns consumers of ingredients that may cause allergy. Food allergen warnings are often printed in words than logo or symbol. Look at the picture shown on the screen.
Have you seen it before? That is the product label for corrosive. The corrosive product label means that the product can cause severe burns. Again, the corrosive product label means that the product can cause severe burns. Muriatic acid is a perfect example of products with corrosive product label. Is it important to read product labels? Yes, it is important to read product labels. Why is it important to read product labels? Reading product labels can help you identify if the product is harmful or not. Also, by reading labels, we can prevent accidents from happening and therefore save lives. At this point, let's have an activity. Identify the label being described. Again, identify the product label being described. Choose the letter of the correct answer. I will read the question and choices twice. Are you ready? Let's start. Number 1. It means that the product can cause severe burns. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. It means that the product can cause severe burns. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. Number 2. It warns the consumers of the ingredients in the product that may cause allergy. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. It warns the consumers of the ingredients in the product that may cause allergy. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. Number 3. This indicates that the product is harmful to the body and may cause death. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. This indicates that the product is harmful to the body and may cause death. A. Corrosive. B. Flammable. C. Food allergen warning. D. Poisonous. Now, let's check your answers. Number 1. It means that the product can cause severe burns. The letter of the correct answer is letter A. Corrosive. Number 2. It warns the consumers of the ingredients in the product that may cause allergy. The letter of the correct answer is letter C. Food allergen warning. And for number 3, this indicates that the product is harmful to the body and may cause death. The correct answer is letter D. Poisonous. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations! For those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. These product labels are important. Product labels tell whether a product is harmful or not. Again, product label tell whether a product is harmful or not. Now, my dear students,
it is time to measure your learnings on the topic discussed. Let's have a short test. This is the instruction. Identify whether the following product is useful or harmful. Then, determine the product label that would help you identify its category. Once again, identify whether the following product is useful or harmful. Then, determine the product label that would help you identify its category. You are given 5 seconds to answer each item. Are you ready? Let's start. Number 1. Muriatic acid. Muriatic acid. Is it useful or harmful? What is the product label for muriatic acid? Muriatic acid is harmful and the product label is corrosive. Number 2. Paper cups. Again, paper cups. Useful or harmful? What is the product label? Paper cups are useful. The product label is recyclable. Number 3. Insecticides. Again, insecticides. Useful or harmful? What is the product label? Insecticides are harmful. Poisonous is the product label. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations. For those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. Now, let's have a wrap up. Various household products are found in our homes. These are composed of different materials with different properties. It is therefore important for consumers to read product labels. The poisonous product label means that the product is harmful to the body and may cause death. Food allergen warning warns the consumers of the ingredients in the product that may cause allergy. The corrosive product label means that the product can cause severe burns. Through product labels, consumers become aware of whether the product is harmful or not. Once again, through product labels, consumers become aware of whether the product is harmful or not. Are product labels important? Yes, product labels are important. Is it important to read product labels? Yes, it is important to read product labels. Why is it important that we read product labels? Reading product labels can help you identify if the product is harmful or not. Also, by reading these product labels, we can prevent accidents from happening and therefore save lives. Harmful materials should be kept properly to avoid accidents and ensure safety. I want to give emphasis on this. Harmful materials should be kept properly to avoid accidents and ensure safety. It is a good practice that we ensure safety by keeping harmful materials
out of reach for children. It is a good practice that we ensure safety by keeping harmful materials out of reach for children. For your assignment, cite some products that has the product labels that we had discussed. For your assignment, cite some products that has the product labels that we had discussed. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024. 0910-5755-024. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isasailalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung
kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, listeners. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And in Converge Cable TV, channel 100. I am Sir Daryl Carlo and De Mayo,
your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live here at Kamiling, Tarlac. Here we are in week 2, and we will be discussing about solving routine and non-routine problems involving factors, multiples, and divisibility rules for 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, and 12. I know you're excited to learn new things, so I want you to find your comfortable place so that you'll be focused and prepare your learning materials, paper or notebook, and pen. Let us not miss important details. You may grab your snacks and water as well. Now then, let's proceed. Last time, you have learned to use divisibility rules for 4, 8, 11, and 12 to find common factors with Sir Marlon Pexon. Now, let us have a short review activity. Let us play Choose It. In this activity, we are to answer yes if the larger number is divisible by the smaller number, and no if it is not. Ready? Let's start. Number 1. Can 480 be divided by 4? Is it a yes or is it a no? You have 3 seconds to answer. Choose it. Time's up. What is your answer? Yes? Correct. Yes, 480 is divisible by 4. Number 2. Can 265 be divided by 8? Yes or no? You have 3 seconds to answer. Choose it. Done? If your answer is no, then your answer is right. Number 3. Can 1,320 be divided by 11? Yes or no? You have 3 seconds to answer. Choose it. What is your answer? If you answered yes, then you are correct. Last item. Number 4. Can 551 be divided by 12? Yes or no? You have 3 seconds to answer. Choose it. And your answer is no is indeed the correct answer. Great job, everyone! I know you all got a high score because you have listened well to the lesson last time with Sir Pexon. Now, we are ready to take our new lesson. We will be solving routine and non-routine problems involving factors, multiples, and divisibility rules for 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, and 12. Are you excited? That's great. I'm excited as well. But before we start, let me ask you, have you ever tried participating in a tree planting activity? Oh, that's great, children! What do you think can we benefit from activities like planting trees? Tree planting activities raise awareness in the importance of planting and saving trees.
Through participating in tree planting activities, we express our concern to our environment and lessen the harmful effects of climate change. You can even start by planting trees in your backyard, and you can help save our planet. But of course, in doing such activity, we must follow safety health protocols, wearing face masks, maintaining cleanliness, and keeping social distance. Remember that, children, by doing so, we can save lives. Now, we have here word problem about tree planting. We can see this on your self-learning module, page 5. Let us read and study together. Camiling West Central Elementary School is set to conduct a tree planting activity on September 30, 2021. All grade 5 boys are expected to plant 50 seedlings, and the grade 5 girls are to plant 30 seedlings. They will plant the seedlings in such a way that the trees will grow in equal numbers per row. What is the possible common number of trees in a row? Before we answer our problem, let us first be reminded of some things. There are two types of word problems you may encounter. It could be routine problems that are useful for daily living, or non-routine problems which are mostly concerned with developing mathematical reasoning and fostering an understanding that mathematics is a creative work. And to answer our problem, we can apply the Polya's technique in solving word problem. We must follow 4 steps. First is to understand the problem. Then we plan for strategies in solving the problem. After which, we solve the problem and then we check. Now, let us understand the problem. What is being asked in the problem? Wonderful! The common number of trees in each row. What are the given facts? 50 seedlings of boys and 30 seedlings of girls. Correct. Let's now plan for strategies in solving the problem. What procedure can we use to solve the problem? Yes, we find the common factors by using factor tree. Let us now solve. We are to find the common factors of 50 and 30. Let's find the common factors using factor tree. Let's start with 50. What numbers can we multiply to get a product of 50? Yes, we can multiply 5 and 10. 5 is a prime number, so we will stop right there. Note that a prime number is a number greater than 1 that has only 2 factors, 1 and itself. Numbers like 2, 3, 5, and 7 are examples of prime numbers. How about 10? What numbers can we multiply to get a product of 10? Correct. We can multiply 2 and 5. Can we narrow down our factoring further, or we'll stop with 2 and 5? You are right. 2 and 5 are prime numbers, so we will stop right there. Next is
30. What numbers can we multiply to get a product of 30? Yes, 3 and 10. 3 is a prime number, so we will stop right there. How about 10? What are the factors of 10? Correct, 2 and 5. 2 and 5 are prime numbers, so we will stop right there. So now, what are the common factors of 50 and 30? Correct. The common factors of 50 and 30 are 2, 5, and 10. Our answer now is that the possible common numbers of trees in each row are 2, 5, and 10. We can also use listing method in looking for the answer. Which numbers or factors can divide 50 and 30 equally? Let's start with 50. 50 can be divided by? Correct, 1. What else? 50 ends in 0, so it is divisible by 2, 5, and 10. 50 is also divisible by? Yes, 25 and 50. How about 30? 30 can be divided by? Indeed, 1. What else? 30 also ends in 0, so it's divisible by 2, 5, and 10. It is also divisible by 3, 15, and yes, 30. Let us now identify the common factors of 50 and 30. We can see therefore that 50 and 30 are both divisible by 2, 5, and 10. Our answer therefore is that the possible common numbers of trees in each row are 3, 5, and 10. Let us now check if our answer is correct. 50 divided by 2 is 25. 50 divided by 5 is 10. 50 divided by 10 is 5. 30 divided by 2 is correct, 15. 30 divided by 5 is 6. And 30 divided by 10 is? You're right, 3. 2, 5, and 10 divide 50 and 30 equally. Our answer is correct. Great work, everyone! Let us practice more. Let us have another word problem. Let us read and comprehend all together. Mr. W is willing to give a reward to whoever guesses his age this year. His clues state that his age is divisible by 12 and is multiple of 9, and that he is less than 51 years old. How old is Mr. W? What is the first step in solving problem again? Yes, understand. Let us understand the problem. What is being asked in the problem? You are right.
The problem is asking about the age of Mr. W. What are the given facts? Yes, age is divisible by 12. Age is multiple of 9. And age is less than 51. Now that we understand the problem, let us now plan. What strategy can we use to solve the problem? Since there are just a few numbers less than 51, which are divisible by 12 and 9, we will use listing method and elimination. Great! Let us solve. Mr. W's age is less than 51. So our range is from 1 to 50. Listing all numbers divisible by 12 within that range, we have 12, 24, 36, and 48. Another clue is that his age is a multiple of 9. Among the 4 numbers, we can eliminate what? Yes, 12. What else? 24 and 48. Because the only number that is multiple of 9 is 36. Therefore, Mr. W's age is 36. Now, let us check if our answer is correct. 36. Is it divisible by 12? Yes, 36 is divisible by 12. Is 36 a multiple of 9? Yes, 36 is a multiple of 9. Is 36 less than 51? Yes, 36 is less than 51. 36 satisfies all the requirements of Mr. W. Our answer, therefore, is correct. Easy, right? Great job! Let us now generalize today's topic. How do we solve routine and non-routine problems involving factors, multiples, and divisibility rules for 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, and 12. Wonderful! In solving, we have to read and comprehend the problem by following the 4 simple steps of problem solving. What are these steps? We have to understand first the problem. Then we have to plan for strategies in solving the problem. After that, we solve. And then we check if our answer is correct. Now let's have an activity. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheet. And if you are watching live on Facebook, you can comment your answer. Ready? Great! Let us read our problem all together. Mrs. Velasco plans to arrange 27 boys and 18 girls in rows for her seat plan. She wishes to arrange them in such a way that only boys or girls will be there in a row. Find the common number of pupils that could be arranged in a row. Let us understand. Number 1. What is being asked in the problem? Is it A,
the common number of pupils that could be arranged in a row, or B, the total number of pupils? You have 5 seconds to answer. What is your answer? Letter A? Correct. The problem is asking about the common number of pupils that could be arranged in a row. Number 2. What are the given facts? A. 27 boys and 18 girls. Or B. 18 boys and 27 girls. You have 5 seconds to answer. If you answered letter A, then you are correct. 27 boys and 18 girls. Now, let us plan. Number 3. What is the strategy in solving the problem? A. Division. Or B. Finding the common factors. You have again 5 seconds to answer. If your answer is letter B, then you are right. Number 4. What is the answer in the problem? A. Pupils could be arranged in by 3s or by 9s. Or B. Pupils could be arranged in by 2s or by 4s. You have 10 seconds to answer. Your time starts now. Time's up. If you got letter A, then you are correct. 18 is divisible by 1, 2, 3, 6, 9, and 18. 27 is divisible by 1, 3, 9, and 27. Their common factors as you identified are 3 and 9. Pupils then could be arranged in by 3s or by 9s. Wonderful work, everyone! For your post-listening activity, please answer page 40, Math Challenge, numbers 1 to 2 of your book, 21st Century Mathlets. In this activity, we will have to solve the given word problems. Number 1, how many whole numbers between 1 and 20 is divisible by 2, by 4, and by 6? And number 2, how many whole numbers are there between 1 and 100 that are not divisible by 3 or by 11? Break a leg, children. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing the activities. Your guidance makes a big difference. Again, thank you so much. That's it for today. Great job, everyone. I hope you learned a lot. I am Sir Daryl Carlo and De Mayo, your anchor teacher for Mathematics Grade 5 today. Until next time, keep safe and God bless everyone.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
Panginoon, salamat po sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na kami po'y patuloy na natututo. Salamat, Panginoon, na sa aming paglapit sa iyo ay lagi ka pong handa. Lagi ka po, Panginoon, na nakikinig sa aming pong mga panalangin. Salamat, Lord, maging sa buong dalawigan ng Tarlac, sa lahat, Panginoon, ng mga guro, maging sa aming mga supervisors, punong guro, superintendent, oh God, pagpalain mo po sila. At sa aming pong pagpapatuloy ng aming pag-aaral, patuloy na karunungan, kalakasan, O God, at patuloy, O God, ang iyong mapayapa, Panginoon, at masaganang kamay ang humawak sa amin. Sa kabila, Panginoon, ng aming kinakaharap na pandemya, kami po, Panginoon, ay patuloy na lumalapit sa iyo, sapagkat, Lord, ikaw po ang nagbibigay sa amin ng pag-asa. Salamat, Panginoon, sa mga guro na patuloy na nagbabahagi ng karunungan, sa lahat ng mga estudyante at magulang na nanonood, nakikinig sa ngayon. Ikaw po ang patuloy na kumilos sa kanilang buhay. Bigyan mo po sila, Ama, ng patuloy na kalakasan at karunungan. At sa lahat ng mga guro na nagsasakripisyo upang ibahagi ang karunungan, Panginoon, ang iyo pong gabay at patnubay, ang kalusugan at kalakasan ang patuloy mo pong ipagkaloob sa kanila. Wala po kaming ibang itinataas, wala po kaming ibang pinapapurihan at ibang nilalapitan, Panginoon, kundi ikaw lamang. Sapagkat, Lord, there is no safe place in this world but only in your presence, only in your hands. So, Lord, we ask for your guidance, for your provision, for your protection, O God, for each one of us. We give you all the glory, praises, and honor. In Christ's name we pray. Amen. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang buhay! Isang masaya at mapagpalang araw sa inyong lahat, mga ginigiliw kong mag-aaral at mga magulang. Ngayong araw ay isa na namang pagsasama na tiyak na kaalaman ang ating pagsasaluhan. Kasama kayong mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga minamahal naming mga magulang. Muli, nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako, si Ginang Laila B. Ibarra, ang inyong teacher broadcaster, sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac para sa asignaturang Pilipino ng ikalimang baitang. Bago natin simulan ang ating aralin sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learning activity sheet sa Pilipino, ang inyong papel at ang inyong mga panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon.
Siguraduhin lang na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang mga pinag-aralan natin sa nakalipas na araw? Mahusay mga bata! Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan ninyo sa nakaraang talakayan para sa araw na ito. Upang matiyak natin na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang detalye ng ating mga napag-usapan. Halina, simulan na natin! Sa nakalipas na talakayan ay napag-usapan natin ang tungkol sa uri ng pangalan ayon sa gamit. Natitiyak ko na sa puntong ito ay alam na ninyong tukuyin ang mga ito mula sa isang pangungusap. Para sa ating balik-aral, magkakaroon tayo ng maikling gawain. Ang kailangang gawin lang ay tukuyin ang uri ng pangalan ayon sa gamit na makikita sa mga sumusunod na pangungusap. Bibilugan lamang ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel para sa bawat bilang. Sa mga nanonood naman sa ating FB Live, maaari ninyong ilagay ang inyong mga sagot sa ating comment section. Handa na ba kayo? Para sa unang pangungusap. Ang bundok Apo na matatagpuan sa Davao ay ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ang salitang may salungguhit ay bundok. Ito ba ay isang A. Tahas, B. Basal, o C. Lansakan? Ano sa palagay mo ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay titik A. Tahas. Dahil ang bundok ay isang pangalan na ating nakikita. Para sa ikalawang pangungusap. Ang mga anyong tubig at anyong lupa ay mga biyaya ng Panginoon sa atin. Ang salitang may salungguhit ay biyaya. Ito ba ay A. Tahas, B. Basal, o C. Lansakan? Ano ang iyong sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay titik ba, basal, dahil ito ay isang pangalan na tumutukoy sa mga bagay na di nakikita o di nahahawakan. Para naman sa ikatlong pangungusap. Ang Komite ng Kagawarang Pangkalikasan ay nagpapatupad ng mga bagong batas upang mapangalagaan ang ating mga likas na yaman. Ang salitang may salungguhit ay komite. Ito ba ay A. Tahas, B. Basal, o C. Lansakan? Ano sa palagay mo ang tamang sagot? Napakagaling! Ang tamang sagot ay letter C. Lansakan. Ang komite ay isang halimbawa ng pang-uring lansakan dahil ito ay tumutukoy sa grupo ng mga tao. Ilang puntos ang iyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Sa gawain na ating ginawa, ay nakita natin ang kahalagahan ng pagtukoy sa uri ng pangalan ayon sa gamit sa isang pangungusap. Ipagpatuloy mo lamang ang iyong pakikinig sa ating aralin at natitiyak kong mas makakakuha ka pa ng mas matataas na puntos sa ating mga susunod na mga gawain. Handa ka na ba sa panibagong aralin ngayong araw? Mabuti kung ganon. Halina at atin na muling simulan ang ating bagong aralin. Sa inyong
inyong learning activity sheets sa unang pahina ay makikita ang tatlong larawan. Para sa ating unang larawan, ano o sino ang inyong nakikita? Magaling! Ang nasa unang larawan ay isang babaeng manggagamot. Alam niyo ba kung ano ang tawag sa kanya? Tama! Siya ay tinatawag na isang doktora. Alam naman nating lahat na ang isang doktora ay tumutulong sa mga may sakit, mapabata man o matatanda. Dumako naman tayo sa ikalawang larawan. Ano o sino ang nakikita ninyo sa ikalawang larawan? Mahusay mga bata! Ang nasa ikalawang larawan naman ay isang lalaking manggagamot. Alam niyo ba kung ano naman ang tawag sa isang lalaking manggagamot? Mahusay! Siya ay tinatawag na doktor. At tulad ng isang doktora, ang doktor ay gumagamot at nangangalaga din sa mga may sakit. Ngayon, tignan naman natin ang ikatlong larawan. Ano o sino ang nasa ikatlong larawan? Tama! Ang nasa ikatlong larawan ay isang lapis. Ang lapis ay karaniwang ginagamit sa paaralan. Ginagamit itong pansulat ng mga bilang, titik, simbolo at mga hugis. Base sa mga nakita ninyong larawan mga bata, may ideya na ba kayo kung ano ang ating magiging paksa ngayong araw? Halina't ating talakayin ang bagong paksang aralin ngayong araw. Makinig kayong mabuti upang mas maintindihan ninyo ang ating paksa. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang tungkol sa kasarian ng pangalan. Tulad ng tao at mga hayop, ang pangalan ay may mga kasarian din. Mayroon tayong tatlong kasariang pangalan na tatalakayin ngayong araw. Ito ay ang mga pangalang pambabae, panlalaki, at walang kasarian. Ang unang kasarian ng pangalan na ating tatalakayin ay tungkol sa pangalang pambabae. Ang pangalang pambabae ay ginagamit o tumutukoy sa babaeng tao o hayop. Makapagbibigay ba kayo ng mga halimbawa ng pangalang pambabae, mga bata? Magaling! Ang inahin ay isang halimbawa ng pangalang pambabae na tumutukoy sa babaeng manok. Ilan pa sa mga halimbawa nito ay ang nanay, madre, ate, at tiya. Katulad ng unang nasa larawan kanina, ang doktora ay isang halimbawa din ng pangalang tumutukoy sa babae. Dumako naman tayo sa ikalawang kasarian ng pangalan, ang pangalang panlalaki. Ang pangalang panlalaki ay ginagamit o tumutukoy sa lalaking tao o hayop. Ang doktor ay isang halimbawa nito, na kung saan ating nakita kanina sa ikalawang larawan. Magbigay pa nga ng ibang halimbawa mga bata. Mahusay! Ang tandang ay isa ring halimbawa ng pangalang panlalaki dahil ito ay tumutukoy din sa lalaking manok. Ilan sa mga halimbawa pa nito ay ang tatay, pari, kuya, at tiyo. Ngayon naman ay dumako tayo sa ang ikatlong kasarian, ang pangalang walang kasarian. Ang pangalang walang kasarian
ay tumutukoy sa mga bagay o lugar. Kung ang pambabae at panlalaki ay tumutukoy sa babae at sa lalaki, ang pangalang walang kasarian naman ay tumutukoy sa mga bagay o lugar. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang lapis, bag, simbahan, bahay, at ospital. Nakasunod ka ba sa ating paksa ngayong araw? Magaling! Natutuwa naman ako at naintindihan ninyo ang ating paksang aralin ngayong araw. Ngayon, ay atin namang sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa paksang aking tinalakay. Sa bahaging ito ng ating aralin, ay may inihanda akong isang gawain sa inyong learning activity sheet upang aking matiyak na tunay ngang nakasunod kayo sa aking tinalakay. Handa na ba kayong lahat? Yan ang gusto ko sa inyo. Laging handang matuto at bibong-bibo sa klase. Ang gagawin nyo lang ay bibilugan ang kasarian ng pangalang may salungguhit na makikita sa bawat pangungusap. Halina't simulan na nating sumagot. Para sa unang bilang, ang aklat ni Aldrin ay nasa ibabaw ng mesa. Ang salitang may salungguhit ay aklat. Ito ba ay A, panlalaki, B, pambabae, o C, walang kasarian? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay C, walang kasarian. Dahil ang aklat ay pangalang tumutukoy sa isang bagay. Para naman sa ikalawang pangungusap, kinuha ng modista ang mga tatahiing damit mula sa kabinet. Ang salitang may salungguhit ay modista. Ito ba ay A, panlalaki, B, pambabae, o C, walang kasarian? Ano ang iyong sagot? Mahusay! Titik B o pambabae ang tamang sagot dahil ang modista ay tumutukoy sa babaeng mananahi. Para naman sa ikatlong pangungusap, ang sapatos ni Alan ay nabasa ni Lenny. Ang salitang may salungguhit ay Alan. Ito ba ay A, panlalaki, B, pambabae, o C, walang kasarian? Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik A. Ito ay panlalaki dahil ang pangalang Alan ay tumutukoy sa pangalan ng isang lalaki. Para naman sa ikaapat na pangungusap, kinuha ni Alma ang florera at inilagay sa ibabaw ng altar. Ang salitang may salungguhit ay florera. Ito ba ay A, panlalaki, B, pambabae, o C, walang kasarian? Ano ang iyong sagot? Tama! Ang sagot ay titik C o walang kasarian. Dahil ang florera ay isang bagay kung kaya't ito ay walang kasarian. Para naman sa ikalimang pangungusap, si Ginoong Marsan ay mahilig magbasa ng dyaryo. Ang salitang may salungguhit ay Ginoong Marzan. Ito ba ay A, panlalaki, B,
pambabae? O C. Walang kasarian? Ano ang iyong sagot? Tama! Titik A o panlalaki ang salitang Ginoong Marzan dahil ang Ginoo ay tumutukoy sa katawagan para sa lalaki. Ayan, nasagutan na naman natin ang isang pagsasanay. Ilan ang nakuha mong puntos? Magaling! Natutuwa naman ako dahil mataas ang iyong nakuha. Ibig sabihin lamang ay nakikinig ka at naintindihan mo ang ating pinag-aralan. Ngayon naman ay dumako tayo sa ating susunod na pagsasanay. Ang gagawin lamang ay sasalungguhitan ang tamang pangalang tinutukoy sa bawat pangungusap ayon sa kasarian nito na nakasulat sa patlang. Handa na bang muli mga bata? Ayan, handang-handa na sila. Kahit gutom na, handa pa ring matuto at makipagtalakayan. Dumako tayo sa ating unang pangungusap. Ang sastre at modista ay nagtutulungan upang matapos ang kanilang mga tahiin. Sa unang pangungusap, ang iyong sasalungguhitan ay ang pangalang pambabae. Ano ang tamang sagot? Tama! Ang salitang modista ang tamang sagot dahil ito ay tumutukoy sa katawagan para sa isang babaeng mananahi. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawang pangungusap. Ang kwaderno ni Jojo ay ibinigay ng kanyang tatay. Sa ikalawang pangungusap, ang sasalungguhitan natin ay ang pangalang tumutukoy sa walang kasarian. Ano ang iyong sagot? Mahusay! Ang tamang sagot ay kwaderno, dahil ito ay isang bagay at wala itong kasarian. Para naman sa ikatlong pangungusap, ang tandang na alaga ni Aling Martha ay nakawala. Ang sasalungguhitan sa ikatlong pangungusap ay ang pangalang tumutukoy sa lalaki o panlalaki. Ano ang iyong sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay tandang, sapagkat ang tandang ay tumutukoy sa lalaking manok. Ayan, natapos na naman natin ang ikalawang pagsasanay. Ilan ang iyong nakuha? Nakakatuwa naman, nakuha mo ang perpektong sagot. Ibig sabihin, tunay ngang ikaw ay nakikinig at nakikipagbalitaktakan sa ating aralin. Napakahusay. Natutuwa ako at nakuha ninyo ang mga kasagutan ng tama. Ipagpatuloy lamang ninyo ang magandang kaugaliang pakikinig tuwing tayo ay may talakayan upang mas matuto at magkaroon ng mas maraming kaalaman. Ngayon, loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan. Bago natin tapusin ang talakayan sa araw na ito, ay nais kong mag-iwan sa inyo ng isang mahalagang kaisipan sa ating talakayan. Sa ating aralin sa araw
pangalan ay may 3 kasarian. Ang panlalaki, pambabae, at walang kasarian. Ang pangalang pambabae at panlalaki ay tumutukoy lamang sa tao o hayop. Samantalang ang pangalang walang kasarian ay tumutukoy naman sa mga pangalang walang kasarian tulad ng bagay o lugar. Natutuwa akong makasama kayo sa araw na ito, mga bata. Dahil nagkaroon na naman tayo ng isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid ng ating bagong kaalaman. Binabati ko kayo. Dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Lagi ninyong tatandaan na sa panahon ng pandemya na ating kinakaharap ngayon, lagi kayong mag-iingat at aalagaan ang inyong mga sarili upang laging maging malusog at ligtas sa anumang uri ng sakuna o karamdaman. Hanggang sa susunod na aralin, ako si Ginang Laila B. Ibarra, ang inyong guro sa Filipino. Laging tatandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Hanggang sa huli, mga bata. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng